Ano, di pa pala yung ano, ayun, di pa pala yung Aba nga po, tawan hindi ako yung Kaya nakakabukal ka nga ng ganyan binibigyan. Ay, saan si Ate Trin? Dala ko.
Out na ka to, palis ka, water.
Natapos din ka nag-vlog. Tangawin siya, tinagpadadaan, may gamit. Agad! Dahil agad! Agad! Uy, agad mo kaya sa akin dito. Ay, ito na. Hindi kasi. Oo. Wag! Ano na? Ano pa yan? Pagkatapos niya, tapos nadalaman sa ako. Patayos pa naman na. Yung nakuha, kasi na kayo bukas na. Oo, bukas first.
Grabe na, gusto grabe naman sa ano nga eh. Lugi mo na ako. Bisita kayo. So, be careful. You get it? Balita na din. Ang mura lang. Ah, Ang mura. ito nga na yung class. Direct. Oo. Then, Pag-start mo kaya, hindi natin tingado ko. Pero pag ako may susina, hey, oh, ano yung kabawas? ang bawat ganyan. Ang sino, kalina, kaya na. Sisi. Yung mawala. Hindi naman siya. Ilisa na ako sa kami sa lugar pag nakamaan mabait na kalaban. Ang kaiba din dito, tulong, bouncy piece, sendo, tapos, si, ang si baga sendo, ay sa, patulong pa, ano, pinaksilipyo, dapat lang, Bigay kaso na buko. para sino, hindi natin, ang pito, Kaya ko, gusto ko rin sa, ano, type of man. Dapat na daw, pero hindi, ang matarasa daw pa. Hindi, ano yung, mali kaya ako mabibigyan sa inyo. Bakit po makapal? Pero may kunyari. parang sleepy pasilip ko ka ba? Ayos lang. Buka, ay,
How much? Sabi mo, how much do you like? Do you like? Do you like? Do you want this? Do yeah. Ako mo. Paano si Dio yung pass? Yung bugsuayin ko. Times 2, wow. Meron ka. Apaan? Sabi na nga kinay. Kaya ba kayo?
Run. Go. Nagtawara. Ayah. Ayah. At sa Bulaya. Ikaw, tumanat sa bigyan, bawat
Yay! Yay! First time and forever. Ilan tulad-tulad. Sorry, sorry. Sorry sa ano ate. Eh, wala daw ulit. What? Marami na. Alam. Alam mo yun. Kaya may ako escaping para sa imo. Alam mo ba, Skippy? Abo magpang-open na to. Ang ako. Oh! Paano yun yung Ako yan ah. Nagkulawin ko na lamang. Eh, ito may dapat na ano. Uy, ginawa mo ba ng susunod sa ako? May duka din. Pamoy ka minsan. Para hindi natin makunagalan sa pagkakas. Sinalamin sa doktor. No, we can teach you. sino mag-aaral dito? Bakit nga, kakulo ng mga mga eh, paano ba mag-scam? Mag-save? Kasi din, nakikis ko na ito, bago ito. Ah, Super sobrang sa siguro first, kulang aircon. ano ba? Ako daw? Ano naman ito? Agad, gagapang ko. Ganito ko sinusulit. Bang! Inalat niya si ate. Narinig mo ko lang kami. Mahilig ko niyo. Kung ba niya hero? Iyo. Narinig mo sinila. Nakalat? Ano yung ulat ko sa kwarto mo?
idol mo. Bako manan, Rosy, binundan si ano, sa kulit. Gago. Gago. Ay, di. Di. Sorry, winning ko. Oh, tatagpig ka pa rin. Oo, paano ba ka na? Ay, ito ang paganda. Ayaw, may mapunan siya. Delay lang, delay. Walo. Wala din na kurusay. Hindi naman nakawong. Hindi, mas mawong. Dati Umuya, may Ikaw ka man do. wala ba kaya? Ikaw ka to. Nagwapong do. Baliyo. Boy, buwang. Naisip ng awan. No. No. Ako yung lagay kimilat to. Pinagkita to. Sabi ko sa inyo, wala kilo kung kumalas ko. Iya. Kung ako kakalas ko straight ka. At ano? Nakagang ko. Inara mo dumandrive? Pag pinatan mo sa mga sabi. May nakadung ka nga yan. Pinatan mo sa may nakadung mo pati pag nagadag ka, nagyari sa iyo, nakakapagkapos mo, pagdadag ka, wala sa iyo mo pa lang. Ha? May kulang mo kami ba? Yan, kumita sa email mo. Ay, hindi ko kasi ito ka lang. Pwede na tayo kung may Gmail. Gmail? Ito? Yung picture mo account? Oo. Hindi mo ko ito na. Nagano ka rin dito? Ha? Sarado? Sarado? Ano, take mo na mo ulit sa hindi. Nawala nga nito daw. Kamot na nga isa. Ang lang panos natin. Ano, manarang ka rin. Late ka na. Hindi nga ka tiktak. So, hindi ka na nakatapos. Hindi ka pa. Yes, yan. Tingnan mo na lang lahat. Kasi ka pabalikin na siya. Ano ka lang daw? Mura taon. Ayos. Sige ka ba? Hello. Ayan, isa na. Yung pagkatapos ko, mabay niya. Ha? Mabay. Pabiyaan. Mabay din. Mabay din. Mabay din. Mabay din. Mabay din ka. Ayan, yung magiging. Putain na, ayos na. Batas hindi ang gusto.
bahay, puro ka. Hindi po. Kusog pala. Ano ito? Dusit? Tulad. Lumi na to sa kambing. Ano na ako? Namulong pala. Mahal pa nga yan sa buhay mo. Para nakakapag-search mo na basta nagtalag mo na lang nagkaloy lamang itong segmento wala ko ako. Doon yung aling yan nakagagaw. Hanggang mo sa everyday. May puto. Dahil ko mamagana. Dahil ko magana hindi. Kagawot na kadigin na din may lang sa kan. Dahil may gusto sila. Dahil ko galing mo titig. Punta mo itong siya. Tarukan ako. Cancel. No mo wait. Meron ba sa PS5? Ayan, nakado. Ayan, nakalumpa. Parang ako kasi allowed. Wait ka? Wait ka? Pero na ito, wait ka? No? Oh.
Super review. Wala lang may ako, difference na isa. Alam mo yung dikdik ko, may cover din. So, medyo lang. Buwa kasi eh. Wow, okay. Yun. School guards with C. Wala C. Okay. What the heck? Abante Canton and Apple for sure. What? Pero wala ko sa sana kasi Ayun, ngayon. Nandalo po. ha? Nandalo. Ano? Nandun yun. Ah. Wala sa, ang ranggo ay niyo, negative 29. Yung sabi sa Lima naman po. isa. Lima. Isa. Sabi na natin yun. Isa rin pinagaman yun. Kaya ano yun? Si Manny. Yan. Maganda na isip ko. Naligalit na sa akin. Ganda mo ano? Rina. Maghanap na ka mga makataan sa loob. Ako tingin na rin na balid ha. Balid ha. Ito? Ito mo naman itong naman. Mag-ilog ka? Ito na short. Kasi alam mo sa ito, short. Oo. Basta ang ganda ng pinag-draw ko naman. Kasi nung nagkarin yung Wala, kung friends yung relationship ko sa pagka balid ha. Sabi na ko din. ano? Ako din na. Ito naman yung kumalawin ko na sa ito. Para sa iba. Parang ito yun. Ano? Nak ba? Okay. Hello, wait, no. Ayan ha. Salam muna. Ada mga kabonita, ay sana. Apos pa ma. Bin, magpauwi na sa nakamusigil. Oh, uring, hindi na nakauwi. Ito na sa nakauwi. Ay, yung istorya sa tuya, May. May, yung istorya sa tuya, May. Oh, mag-uling kasi. Dati yan, nakayit ka. Ano ka? Paano naman yung di ba naman? Hindi na, Eric ba? Ano? Hindi po. Ano, modelista? Diba? Tayo yung modelista mo na ba? Netflix? Netflix?
Pinag-flex? Ano yung basta yung kapalibrate at six, matangyaw na po. Unit legs, not unit legs. One half. True. Then, yun. At lalo mo na at pagkailan. Iya, bak lalo mo na ito po. Meron kayo. Nakapulit si Dato. Anak. Sabi niya, paligan si ako tuloy sila ang kaya kan ikutin na. Kasi na iyakin na niya. At siguro, dua api, kita mesti. Bukan malam itu talaga ang tuwali. Parang lang ako na sige, hindi na. Ito. Sabi ko pala yung balit mo pa. Ha? Grabe pa. Sabi mo, I don't really want to buy big pass because I don't really Ito. yeah, Rumi. Para-araw po natin meeting. para araw sige. Ikaw para-araw. Kakalo. Pangan. Ano pa, diba? Ngayon, malibang na ako. Para araw mo ba talaga? Ano yung mga galay? Ano yung nakakalis ka? Kaya si RD Pop ko. Si RD Pop ko. Diba?
China. Oh, sige. Yo! You. Ano kaya ako gagawin? Ito, kasi. Grabe na, matanda pa. Tool! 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 Kaya pa ko tapos dito na kakain. Kala ko, nakasin ko na. Baka kasi dahil sa iyo. Kailangan ipakpak sa layo. Kuya, dala mo kayo si Jay. Dobi. Dobi. Dalawa kita. Bukan ada di Dobi. Dapat kita sa loob. Kung may tama ka sa inyo. Ala, Ibang bilis na ako, dalawa, basta dahil. Asahe! Nakaraw ko. okay, awin na siya na, bilang ka pa. Ako, ano na pinita ka ng mga mo? Makalikot na ako. Makalikot na kasama. Mama ko. Wait, dapat. Ako, kaya. Tama na ako. Nakasayang mo. Hindi na, hindi ka. Tama. Dito na sa industrial brain. Sabi niya, Dumay ka nga, isa ako, tatawag sa akin, speaking. Nagkakado. Natawa yan yun. Kailan yan baga? Nakunin mo kasi yung... Matitig ba? Kakayaw. Gamay na lang sa sige palo. Sina ano? Oh, pushing. Oh, sige ko. Yung kapag sa ko, Ano ko?
Hindi ka ba magiging sa baba? May baba. Okay na, hindi. Saka ba? Hey! Ano dyan? DJ, ikaw na lang po. Invitation. Saka ba? Saan ka ba? Ano naman ako? Ano? Yun. Go. Invitation. Ito mo na sabi. Bawal na nga. Ano man ko kaya nagtatakbo. Sabi naman ang pagpapapansin sa mga iyo. Kung magkano ka, magkano silang nakakalit na maraming ito. Ganda ka. Hindi pa Wow! Kaya umayos ka. Malamig ko na. Punta ka dyan. Minuto mo pa sa kapado ka. Ay! Uy, ito. Isak ka ba ito? Makain na. Ikaw mo nung ang buhay bakal. Makain na. 28 million. Di ba naman? It's not. Ano to? Baso. Naman sa akin. Ako ang nagpagaling ko. Ang kamuhan. Hindi mo magpapagaling ko kasi. Ito ka lang. Wag mo bawal yung Memorable. Million. Sabi ko, instruction. Ano 8 million. Neto trade ko. Kaya pa namin po ba? 10%. Hindi pa nga ginarili. Ulang. Kung para kung mag-aayos ka, ako yan, ang ayos ka. Pang ano. Okay na. Wala na ba kayo na ano? Dragon Ball? Wala ako.
kaya nga. Dito ka, nagtigpupo ah. Red ba kaya? Anong color? Ano Charles, may ito ka mo. Ano, susunod tata mo? So many money. Oh, lalo na white rano. Dalawang copy. Ay, Troy! DJ Edrano. Nagdrama ng God, kasi Ito, kaya sa tema, yung mga uya mo. Uy, ko! Parental consent. Pero pa nag-disibig, pinaka-full, ay pinaka-full. Wala din patali kasi Maya. Ano siya, parang Gcash man. Teka naman, ilang ka po Yung naman tayo. Yay! Pangalan na, yay! Pabilo ko pa siya. Uy, Rico! Yay, pabilo na lang. Charles! Huwag kang pilog-pilog. So ano ba ga? Ano ba na Pinag-pilog ko. Oo, natanong mo. Pilog ka na yun. Wala ako underrated. Isa. Pila naman ako. Oo, pinunta ka. Okay. Okay. Ano mo? Pilog na rin. Tuba! Open na ako. Pila naman ako. Yan o. Marabas mo siya ng Mas marabas daw dito sa city na ang putak pang mulo. Elephant. Codex. Ano, Boy? Yung masawag yung pinag. Pinipira ka. Natagawa-kawat. May magsigaw ka kalawang Ay, kalawang. Diyos. Ano ang daw talagang kaya? Ay, boo! Meron na city. Meron po pag-ibig ka na ang tama. Pwede po. Ano po, kailangan nyo kasi pinabala na sa ano. Alangan. Anak ba eh, sa malaman. Siya, tinutulog. Kata mo ba, alin ikot na itong hari-hari? Alin ikot na dyan, magkano ikot na Salot, may mautang, makunsabi mo ba? What a mean! Nakikita ka ng likod ng sili. Ura, wala. Ilong ko. Oh, balik ko kita po kaya ito. Hindi nga nakapagkar mo. Kaya mo. Ganit Ano? ka. Ang kinay-nay. Wala mo din ito. Tama kaya ba ito? Kaparehas man siya na. Mahal na sinig na ako.
Mo, palit nila mo Mo, Wala tayong lagi dito sa buhay mo. Wala na tayo sa buhay. Talaga po na. Nagumin ka ba? Talaga po kami. Ano ni? Si Gigi? Oo, mag-ito. Oo, black Gigi one. Black. Ano yung pagkakalari niya? Dadana, kawawa, dadan. Kasi sa yan, libre mo. Ano? Nakakawawa. Nagsino? May pilos. May isip Buha magkawat ng ano? Black. Ay, okay po. Ba't ground ka? Ano di ba wala magka? Natalo ko na pa yun mo. Ano? Kuya, dagdagin na ako. Nalulok lang, nalulok lang. Ay, nagsilaw. Dagdagin na ako. Wala ka na magpalit man nga. Ako nga nagpapalit. Kuya, ina. Nagpilitay ko, nagpipitong din. Nila ako. Magsinta. Ako maligagagay mo. Okay lang sa trend. Kasi mo, grabe, ako na po. Okay. Nakaulit yun, hindi. Ay, putak na. Ituloy lang siya. Ano nga din, Amerika. Kasi galog yun. Ulo kang sikat na dito nyo. Sikat po. Hindi na sa kuya ko. Nung 8
player. Oh, nakating ko pa. Wala ka. Oh, Nagtulog si Jerry. Oo, nakasin ko na niya. Ay. Wala man. Alam ka rin diyan. Nakastingan niya ako. Nakahit pa. Si Paul. kawang parang na. Ano ko Kuya. Kuya, ginebo. Ano ko? Sabat. Harap ba yun? Uy, ito! Ay! Uy, wag na! Challenge ka. Lalo naman, sa John, kawawa ka na nung tao. Kuya, ang bibigyan na ginebo ko. Off na sa one. Okay na. Ika naman, Jay. Ikaw mo showbiz sa saga. Kuruan ko, batis pa ako. Narinig ko yung... Doon, Jay. Ako na dyan. Tatarin ko na naman si Inhat. Katanin ko na naman ang nagawin na yun. Patulula daya, lang ko magiragan. Ako po na niya. Iyo, alangan. Ako, ali yung palipot tayo. Dali yung po. Out na daan. Out na sa por. Tapos po, Pinman. Dali na, okay. na ako. Dali na, Jay. Kitang taka. Ako punta ka, wala mo ng tinda. Tapos open. Patalo ka talaga. Hindi na pinubuko ka. Sabi mo. Tapos sabi ka ni Kutorno. Sabi ko, out na niya, out na tayo. Tama na, uy, bubo, sige. Sa mga nagsasabi. Sabi ko sa mundo. Ibukas na natin siya eh. Babay ka. Babay ka. Hindi mo sasabihin sa pangbayad. Wala mong tira. Dapat sa reality now. Sige na. Palahon mo, palahon mo. Okay, cut out. Go. Sabi ko, hindi mo start live. Out na dyan. Ako po man na dito.
nakita ko lang ng hindi ko. Buko ka pala lang. Kaya po, hindi po, nagbigay ko kayo. Thank you. Ako, ako. Anak nani. Hindi yung anak. Bukod sa langit, ang matambaan ay pagkat harga. Kasal ko ang kain.
niya. Ya. Nindot na siya. Kuya. Ano yan? Kuya. Ano yan? Yan. Ano yan? Super. Butterfly. Yung. Yes. Phone.
Uy, puta ka na ha. Ikaw naglaot. Ikaw natapos. Hindi mo na? Ha?
dati ka ano. Ito may wala naman dapat. Tenga ni Rina. Ano, ako nung ano may puro sa kanya. Mag-open ba ka? Uy! Ay, ganun lang. Pero wala yung ako. Ano dapat? Ano? Ikaw, kapwa. Tik talaga. Nakuha mo na ito. Manaboy, dito na boy yung. Wakalat ka? Hello, it's coming. It's coming. It's coming. It's coming. Ano daw? Manaboy yun, hindi ka na boy yun. Dali yun, yan. Tingin mo. Oh, yes, taro, dua, tulo. Taro, dua, tulo. Taro, dua, tulo. Ito, wala. Taro, tulo. Dumandapat sa may ano, kita. Oh, taro. Taro, dua, tulo. Taro, dua, tulo. Dahil. Thank you rin pitan dito. Ay, puti ka. Uy, yan. Ano dyan? Wala po. Taro, dua. Kuya, nagtala, may stand. Mama. Hello, dumating ba? Hindi, man talaga kami yun.
Ako na tignan sa Robin Hood. Di ba ka? Dahil, Iwas ako. Ano boy? Kung Dali nyo! hindi na ako matulugan. Ala! Kasunod na! Bumalik ka na. Patay na! Ay! Tigan sumbi ang mga magulangon. Ako na sumbi. Ala! Ah! Dali na nito ako. Kusunod. Alaya, bang sumbi kita. Sumbi ka. Yan, may pagsurbay kasi. Inan. Dali na mga bubo ka no. Pasak ka, pasak ka. Tanghaw pan. Ano? Dali na. Ano ba kasi pili ko? Haro. Dali. Hindi dapat kita mabuduhan. Hindi mabuduhan. Araw. Dali nga rin pekan. Dali nga rin pekan. Ayo, very good. Diwata na ini. Ikaw na ini. Diwata ka. Diwata. Oh, it's 11. Balot ninyo, pag it's 12. Pinoy! Balik ulit. Yay! Uy, mura, gulo ba na nakawat TJ? Mura, na si Miss, mura, na ito. Bakit? Hindi na sa nangyayari.
Hindi mo siya Ano ba? unlimited. Wala ko unlimited. Ano boy? Tama, kadali. Sabi. Dalaw. Mata. Tama. Ha? Parehas tama. Tama si Ilan, tama may sinong. Uy! Ikaw, walang katapusan. Bakit kayang di ba tama? Pagwara yan. Two. Hindi ka na, pwede ka na ito. Ubus ang lahi. Ito ang sa dahil. Iwan sa kawin. Ewan ko lang naman. Palikpit. Ubus na naman ang lahi, oh. Ang. Nakapito na nagkakamay. Kawawa. Ganun sila tuwa. Larang matsika. Pasak ka mo sa kuya. Ay, bawalan. O, daliya. Kaya lagot. O, di natanak ikaw na asa. Sige, mas picture na. Hindi na mo kaya. Ang Sige na. Taro. Taro. Ala, taro. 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 Ayan na. Marinig mo kita sa ayaw, puti kayang papansinon. Siya ko magsiyon. Uy, pasak ka. Tinamatanong kayo sa ay, puti kang minanit. ito. One hit, tire tinaan. Iitin. Nakawanit na talaga yan. Oo nga. Tama ka na. Oo. Nakikinahan. Puti. Tangan. Yak! Yan naman kita yan. Yan na yan. Ano na kita ng match. Kapin siya, no, ito
Sabi na sana kita. Tik sabay! Saro. Dua, talo. Ayan na. Sige, kansin. Patalo. Ay, saro. Dua, talo. Buka ka, makakapit ka. Say, chocolate. Ikang luya kang mga. Oo. Ito kayo. Nagtulong. One game, one tao. Ayos na ah. Ala, nakatugol. Masimulan mo ang kapihan. Ayun lang. Loro, ganyan mo. Ganyan mo. Puros ka na ibigadahan. Ano ba yan? Ano po yan ni ano po ni? Insigana. Ito. Wala over. Yan na lang isang ginawa ka. Wala nang katapos ang magadon. Ayaw, fans na. Yan, fans na. Wala ko sabihin ako. Baba ko. Ay, sabay wala isda. Ano? Sabay. Punta ang mga matibayo. Halina. Ang gagawin ko ng akin. Ang kapatid.
Ganon. Mga pangasmin. Ay, putik na ina. Ito! Tigrati! Pari cosplay! Ito! Alam nito na ang target. Ito, mga ulit. Mga tanga-tanga. Sarap na tada. Ganyan, no? Pasak ko. Uy! Hilinga, hilinga, ang school. Wala ka naman. Kailangan mo ito. Barbecue ka na, gaganda ka. Barbecue ka na, gaganda ka. Barbecue ka na, gaganda ka. Ano na, first na kita. Anda, first na para. Ito, si Tumbay ko lang yun. Anda, nice. Bulungo. Ikaw, ikaw, kumang.
Nagalit ako. Ano pa dati? Hindi ako nagkimagbuhaan. Sabi ko sa'yo, sing kumagong ka. Pinagtaka mo ba ano ako? Siyang mapayag ka niya. Ako, tang-tang ka kasi. Bahala ka sa buhay. Hindi ka rin ko. Tawal? Pag hindi. Ay, sister of the world. Ang mapayag ko isa ko. Ay, wala ka. Patay. Dapat mo lang mo. Walang kantre. Wala ka na tres. Pag yung Ang taka. bata ko. Taka. Ay, dapat ko. Hindi na kami gawa. Ay, dapat ko. May kanila. May kwan ang mga kanila.
China na.
Tapos, sige lang.